Galit ang ate ni Genesis Argoncillo alias Tisoy nang makaharap sa central office ng Napulcom ang limang pulis, kabilang ang dating hepe ng QCPD Station 4 na para sa kanya ay may kinalaman sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Si Tisoy ang 25 anyos na namatay matapos umunong bugbugin ng kapwa detainees sa Quezon City Police Station 4 nitong Hunyo. Nasa kanila yung kapatid ko, dapat naman iningatan nila yung buhay ng tao. Relieved na sa pwesto ang mga pulis, pero ang gusto ng kapatid ni Tisoy, tuluyan na silang masibak sa serbisyo. Halos sila nagsisinungaling, tapos yung sabi na sinit up nila yung kapatid ko, sabi na hindi totoo dahil nakita nila mismo yung kapatid ko na uminom. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga pulis. Dinampot si Tisoy sa kasagsagan ng kampanya kontra mga tambay na lumalabag daw sa mga ordinansa. Ayon sa QCPD, inireklamo umano noon si Tisoy ng alarm and scandal, bagay na itinanggi ng kanyang pamilya. Posibleng maharap sa reklamong serious neglect of duty ang dating hepe ng Station 4 na si Police Superintendent Carlito Grijaldo at ang jailer o pulis na nagkulong kay Tisoy. Grave misconduct naman ang maaaring ireklamo laban sa tatlong pulis na dumampot sa kanya. Dismissal mula sa serbisyo ang pinakamabigat na posibleng parusa. Habang nasa pangangasiwa mo ito, pangangalaga mo, dapat sisiguruhin mo na walang mangyayari sa kanya habang nasa detention na stage siya. Apparently, ito ang object of our administrative inquiry. Titingnan din natin kung yung validity ng arrest because everything started with the arrest. Binigyan ng 5 araw ang mga pulis QC na magsumite ng tugon sa affidavit ng mga kaanak ni Tisoy. Iuuwi na raw ng mga kaanak ni Tisoy ang kanyang labi sa Concepcion, Iloilo para doon ilibing. Cedric Castillo, GMA News.